Aksay, tinggi, ini mo nga mua bumper na sabi. Nipu yung mua. Mo? Nipu ka mua. Mo. Nipu. Nupuy mo. Numa. Nupuy na ito, mo nga. Makumsom patum siya niya mo nga mo. Nipu ka na ito rin. Native siya. Kasi no pang niya ate. Bumper na sa lutak. Nipu ka na ito na ate. Nipu ka na ito. Nakita, ilan hunda na ito ro, nupuy ito. Tuwa. Nakita zong doon, no, mail chadaw ka, oh. Mai nga ito ka tula. Mai nga dulo mo. Mai nga ito. Nipa. Mai nga ka na mo yang. Tuwa ito. Ano? Motoro. Bumper mo wakto, so, oh. Atake, bumper sa mo nga. Amo mo nga. Mupuy mo, timaya. Ngala.